ito na siya guys. Nabuksan ko na. Ayan guys, diba? Wow, diba guys? Ayan. Thank you very much. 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 Hello guys! Welcome back again to my channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, ano pang hinihintay mo? I-subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga new upload ko. Guys, for today vlog, mag-unbox po tayo ng product mula sa sponsor. So guys, yung sponsor ko ito guys, nag-sponsor na siya dati. Kung natatandaan nyo, nag-review ako ng mga Amazon jewelry. So isa siya doon guys sa mga nag-sponsor. I think yung in-sponsor niya is yung sun na necklace. Ayan, kung naaalala niyo yung sun necklace. So isa siya doon. Siya yung nag-sponsor nito guys. So nagustuhan niya yung aking pag-review na ginawa. So, nag-repeat siya guys. So, hindi lang isa, hindi lang dalawa. Ayan, kundi 3 product guys. Wow! Natin, or ayan, box natin. So, later na yung review. So, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung laman ng box. Okay guys, so, let's start. Ayan, before that guys, I would like to thank my sponsor, of course. So, let's start unboxing guys. So, I have scissors here. Just be careful when opening the box when unboxing. So, here guys. What's that? Necklace for me? No. Nandiyan si Dylan sa side guys. Sorry kung medyo meron maingay dyan sa side. So, ito na siya guys. Nabuksan ko na. So, ayan guys, diba? Wow, diba guys? Ayan. 1. Ayan. 2. And 3. Ayan, tatlo sila guys. Wow. Guys, ito yung first product. Ayan, hindi ko na i-review to guys kasi same lang ito nung ni-review ko na. Isa siya sprinkle play mat. Ayan siya guys, kung nakikita nyo. Ayan, may different color. May pink, may blue, may yellow, and may dark blue. So, ayan siya. Inflatable splash pan. Sprinkles for babies, boys, and girls. So, 67 inches to. Yung ni-review ko is 68 inches. So, ayan siya. Mas malaki ng konti yung ni-review kong una. So, same lang sila guys. Letters, merong alphabet, and animals. Ayan. So, ang cute. Hindi ko na ito bubuksan guys kasi ilalagay ko to sa balikbayan ba. So, diba, meron na yung mga pamangkin ko. Kasi diba meron ng isa yung mga anak ko. Kaya, hindi ko na ito bubuksan. So, hindi na natin i-review ito. And then, meron tayo Biera. Yan, ang kanyang brand. Biera Electric Pedicure tool. Ayan, gusto ko to guys. Ayan siya guys. Electric tool, pedicure tool. So, ayan. Ang sabi, kanya yung ayan siya guys, yung sa kanyang likod. Meron siyang 2 kinds of grinding head, strong power, double gear speed, regulation, powered by battery or USB. And then easy disassembly and wash. Power lasting. Ayan guys. Buksan natin to guys. Pakita natin. So, good naman yung kanyang packaging guys. Oh, meron pa siyang bag sa loob. So, and then meron pa dito. Ayan, nandito yung manual. So, ito yung kanilang business card, I think. Free gift. Ayan, visit our website. You can get a longer warranty and a free gift. Ayan, meron silang website dito guys na i-visit ko. Meron silang free gifts and warranty. So, scan lang daw yung code. And then, ayan, ito yung kanyang instruction, I think. Yeah, fine back. Callus remover. Yan, ito siyang callus remover or callus. Yan na yan, guys.
And then, meron siyang, ito yung kanyang sigurong standing, guys. Ayan siya. Yan. Wow. Tingnan natin yung sa loob. It's a wow. We have purple. Okay, Dylan. Yellow. So, ito siya, guys. Ayan yung kanyang, ito yung electric pedicure. So, siguro ito yung on and off button, guys. Yung red dito, kung nakikita nyo. Yeah, parang yan nga. So, dito mo siya i-charge. Kung nakita nyo yung hole dyan. So, dyan siya i-charge. And then, tinitwist siya, guys. Meron siyang unlock and unlock na button dyan, no, sa side. Nakita nyo ba, guys? So, hindi ko alam. May cover dito. Oh, dito, guys. So, ayan sa taas pala. Cover nyo lang to. Ibabalik nyo after nyo linisan ito, guys. Meron siyang dalawa. Ayan, 2 kinds of grinding. Ang sabi dito, grinding heads. So, ito yung kanyang grinding heads. So, yan. And then, what's included in the pack? Oh, meron siyang cute brush. Meron siyang cute brush. So, ito yung cleaning brush, guys. So, ito yung cleaning brush. So, ito yung wheel cover. Yeah, guys. Cover niya nga ito. Cover ito. Ayan. And then, ano pa ba? Ang cute ng bag niya, guys. Oh, ito yung kanyang charger, guys. See, round nga yung kanyang charger. So, dito nga siya sa likod. I-charge. So, yan. Try natin to later, guys. So, yan. Dito nga siya i-charge, guys. Sa likod. Oops, nahulog. Ayan. So, dyan siya i-charge. Later na lang. So, ito yung kanyang charge gamitin. And then, yung third product, guys. Look! Ang ganda, guys. Isa siyang all-in-one selfie stick tripod. Oh my goodness, guys. Nakikita niyo siya, guys. Ang ganda niya. Look. I-review natin to later, guys. So, ayan siya. Ayan siya. Yan. So, itatry natin to, guys. Yung halo. So, anuhin ko lang yung paa ko, linisin ko, and ida-dry ko para guys, yung aking paa. Kung nakikita nyo, meron ako mga talaga, guys. Ayan, mga kalyos dyan and dry skin. So, ayan, meron din akong kalyos dyan. Makapal na nga. So, ayan yung try natin, guys, na alisin. So, ayan. Pasensya na kayo sa aking paa. Lalo na sa mga kumakain dyan. So, ganyan talaga ang paa, guys. So, ayan. So, pwede mo siyang i-charge, guys. AAA batteries ang kailangan. So, 4. Since wala akong AAA batteries, i-charge ko na lang siya using that. So, kung i-unlock mo lang siya, guys, ganito. Ayan. I-twist mo lang siya. Nakita mo to unlock and lock. So, for now, naka-lock siya. So, i-twist mo lang siyang ganyan. Kung gusto mo siya i-unlock. So, yun, unlock na siya. Ayan yung kanyang mga batteries. And then, twist mo siya pabalik. Yan. Narinig yung click na yon. Ibig sabihin, naka-lock na siya. So, yan. Meron pa isa nito. Gamitin natin yung black. So, gamitin natin yung black, guys. So, hindi ko lang alam kung paano to alisin. Yung kanyang white. So, yun lang, guys. Push ano lang pala siya. Pull lang. Hilaan lang pala siya, guys. And then, ito. Gamitin natin yung black, guys. Ayan. Ipupush lang natin. Ganyan. So, yun, guys. Click na siya. So, ayan, naka-charge siya, guys. Naka-charge siya now para magamit natin. So, ito yung on and off button. So, let's try, guys. Oh, yan ang kanyang tunog, guys. Ayan. Nakita nyo, guys, yung ikot na. So, let's try. So, dry na yung paa ko, guys. So, let's try. So, hindi naman siya masakit, guys. Very lightweight. Pero, ayan o, may nagmamark ng puti. Hindi naman siya masakit. Nakakakiliti siya. Kasi kapag meron kang kiliti sa paa, ayan, nakakakiliti siya, guys. Ayan, meron siya mga white powder. Nakikita nyo, guys, ayan, oh. Ito siya magaspang.
Worth it naman ito. Hindi na magaspaw yung aking paa guys, unlike kanina. So yun guys, feel ko medyo okay naman siya pero meron pa rin magaspang. Hindi talaga siya ganun ka effective guys na tulad ng mga ginagamit nila sa sa mga salon, 'di ba? So ito medyo magaspang pa siya. So kailangan pa ng konting pa to guys, konting kiss-kiss pa to. So ayun, hindi ko siya i-recommend guys kasi nga waste of money lang siya kasi hindi siya ganoon ka-effective. Pero pwede nang pagtiyagaan guys. So yun guys, masakit siya sa likod kaya dapat meron kayong kasamang iba na gagawa nito. Kung meron kayong mga sister na kasama, ayan yung mga hobby nyo, yan sila pa nyo guys. Pero kung sarili mo masakit siya sa likod guys kasi nga diba nakayuko ka. So ayun, tapos nakabika ka pa. So yun guys, that's all for today. Thank you for watching. God bless you all. Bye. Thank you very much. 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 Thank you very much.